sila kasi mahin pagkain ngay doon izanin kipala din hen lang kaya dingin amandu lisit naman tamta pati ibo nang jong nago so jong si sanga chung nong cross subset na cross kaya din atu kaya din asang wali lunewa din Themneilhing din nanga din ho chan ding alom lo be cross hong tu na hi sila chan sa din hin subset na thing cross pupa mite dia musit sang ham kaya di nga itumpen lang ngay sang umpen sa kanang Jisu hi kawai mo hibang loma ngay po na itsan leya katu ding hialin tuin zum na za tu lume kaya din sang man ato na nangyayang ti ipakaya dyan agim na ti sandong dyan nang ligay din ahin na itong hilan na tu lume langay tamta sa jang lesun cross pakaya tu na nasyumil kala mo sa hindi mahin tungay tamta sa iyong lahan na ino kasi nga katway ba pagkain na katdaman na sa iyong kaano na may hamsi na hindi Christian tayo bang pawin pagkain may ngayon na hegil piyan hiyan pati na tang bawi lungsi at rin na nating sungkayo din pati na ba't sa ilan na ngay kamite pagkain na nating tayo si pagka kimami katso na dung siya na ilan tunaw sa niden katsang nagipa na bodo sa ulo ko. So pa ikaw global din tayo. Asang wali baka